Himas rehas ngunya ng 18 anyos na regional most wanted person kang Bicol na si alias Julie matapos na maaresto pasado alas 7 nin aga kasudma sa Barangay Salvacion San Fernando, Masbate kang pinagsarong puwersa kang Magallanes Municipal Police Station, Sorsogon Police Provincial Office, Regional Intelligence Unit Sorsogon, asing kan San Fernando Municipal Police Station. Sigun kay Police Captain Edwin de la Fuente, Officer in Charge kang Magallanes Municipal Police Station, taong 2020 kan magadan kan sospek asing kang ka-live-in partner kay niyantag sa diri kang pigrerenta nindang harong sa Sorsogon na nagugat sa nasada ipagkakasinabotan. Matagal na po namin yan binomonitor kung saan talaga nagtatago. Kaya lang, hindi po namin mahuli-huli kasi magaling tumago talaga, ma'am. Kaya nung nagkataon na naibigay sa amin ang impormasyon na nasa Masbate yun, sa bundok ng Masbate, sa Maytikaw, agad po kami lumuwas ng Masbate para lang po i-serve sa kanya yung kanyang aresto. Naampang sa kasong 2 counts of murder and suspect na daing rekomendadong piyansa na sa presente ang nakakulong na sa Bureau of Jail Management and Phenology Sorsogon. Mantang inot naman na nakulong ang live-in partner kay ni huli sa ibang kaso. Ang gusto ko lang, ma'am, iparating sa ating mga kababayan, lalo na sa bayan ng Magallanes, kung sino man yung mga nanay dyan, mga tatay, kamag-anak, tsuhin, na may kapamilya, na matagal nang nagtatago sa batas, matagal nang hinahanap ng batas, matagal nang wanted ng batas, na kung maaari lang po, makipag-ugnayan na lang kayo, makipagtulungan na lang kayo sa amin, na hikayatin nyo na sumuko na lang sa otoridad kasi hindi na po ito ang panahon para po tayo magtaguan. Hindi na rin po ito ang panahon para po tayo ay magtumago. Takasan natin yung ating problema. Mientras tanto, labi man subutang kaugmaang kang pamilya kan mga biktima, huli ta sa makalis ang pirang taon. Nakuha na ninda ang ustisya. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.